Naglalakad lang kami guys sa sa may playground, sa may park. Hapon ngayon dito. The park's over there. Where? Later. Look, Look at this one. See? hiking down. Oh yeah. We've been here before, right? Last year. It's windy here. Look at that. DJ, over there. See? Over there. What's in there? Medyo mahangin. Mahangin guys yun. Dito kami naglalakad-lakad. Ayan. Ayan, kita nyo yung ano doon, parang may lawa. Alright. Hey guys, lalakad-lakad kami ni CJ dito sa lugar kung saan magandang maglakad-lakad umaga. At basta doon mayroong playground doon. Yung playground. How long are we gonna get there? Yeah. How long? Okay guys, lakad-lakad muna kami. Ayan, at kwento tayo ng kaunti. Ang ating topic ngayon guys, ano nga ba ang trabaho ko dito sa Canada at gaano na ako katagal dito sa Canada at anong year ako dumating dito. So ayan, share ko lang sa inyo guys habang naglalakad-lakad kami ni CJ. Okay, unang tanong, ano nga ba ang trabaho dito sa Canada? Ang trabaho dito guys sa Canada ay isang rail terminal operator, kung saan sa isang parang logistic rail terminal, naglo-loading, unloading ng mga product, unloading ng mga chemicals coming from Mexico or US, and loading ng mga gases like propane, butane na outgoing papuntang US or Mexico din, and unloading din at loading din ng mga truckers, kung saan may mga truckers na dumadating sa terminal namin. Kami po yung naglo-load ng mga truckers. Ayan. Dito na si CJ. Gustong gusto niya yung guys dito. So dito tayo magkikwento. Tutuloy ko yung aking kinikwento habang si CJ naman na play sa may playground. Dito naman tayo magkikwento. Ayan, hayaan ko lang si CJ magano. Guys, yung kinikwento ko kanina. So, pag may dumadating na mga truckers na pipick up ng mga fertilizer, isa yun sa trabaho ko, naglo-load ng fertilizer sa truckers. At unloading naman pag dumating po yung train, yung mga rail cars coming from America. Isa din po yun sa trabaho na nag-unload unloading from car, sa isang car yun, ina-unload namin yung laman. So basta po pag rail terminal talaga
site yun, may rail yard at doon yung mga inbound or outbound na dumadating para ibaba or i-load yung mga product, kung ano man yung mga product meron kami sa company namin. So yun po yung trabaho dito sa Canada, rail terminal operator. And nag-ano rin ako, nagda-drive ng locomotive. Let's say for example, may dumating kaming train, about 116 cars. Kung sino man yung naka-assign or sinabihan na mag-drive, pero within the terminal lang, sa terminal lang lulutan yun or mag-unload, bababa yung product galing sa rail car isa-isa. So yung speed po nung car to car lang. So yun po yung ticket namin. Pwede kami mag-drive ng locomotive, mga tatlong engine po yun, tatlong locomotive yun. Napakahabang string po yun kasi mga nasa 116 na rail cars. So nakakapag-drive po ako nun. Loading and unloading po. Ayan. Loading, let's see, sa mga grain na ikinakarga, yung mga ginagawang trigo na dinadala sa Amerika or Mexico. And unloading naman ng mga fertilizer na ibinabagsak sa aming storage sa terminal. So yun po yung aking trabaho bilang isang rail terminal operator dito sa Canada. And pangalawang tanong, kung gaano na rin po ako katagal dito sa Canada. Dumating ako dito sa Canada 2010 January. So 2010 January, 2023 na ngayon. So 13 years na po mahigit. Pag 14 years na po ako dito sa Canada. Ganun na po ako katagal dito. And isa ay dagdag na rin natin, ano po yung una kong trabaho dito. Ano po talaga yung trabaho na ipinasok ko dito nung dumating ako dito sa Canada. Nakapasok ako dito sa Canada dahil po sa trabahong kusinero. Isa po akong cook. Nagtrabaho po ako bago ko dumating dito sa Canada. Nagtrabaho po ako sa Jeddah, Saudi Arabia, sa isang American restaurant doon, Ruby Tuesday. At nung patapos na po yung aking kontrata doon, ako po ay nag-apply papunta dito, kaya po ako nakarating dito sa Canada. At swinerte, napili at natanggap naman ng aking employer. So naging chef po ako dito sa Canada, naging show chef after 2 years, and dalawa po kaming Pilipino na pinagkatiwalaan ng aming amo, may-ari ng restaurant, na ginawa po kaming kitchen manager. So kung wala po yung isa, pang umaga yung isa, pang gabi naman yung isa. So palitan po kami. And sama na rin natin ano po yung mga naging trabaho ko rin dito, dahil may katagalan na po ako dito, 13 years na nga po. Nakapagtrabaho na rin po ako sa isang detailing at nagkaroon po ako ng mga part-time para pag gustong extra income. Nag part-time po ako, delivery driver ng mga pizza, mga restaurant na may mga pizza, nagdi-deliver po ako, like Domino's Pizza, mga kilalang restaurant po dito sa lugar namin. So ayan po. And isa pa pong naging trabaho dito, nagtrabaho po ako sa SAS Power. Ayan, naging meter reader po ako, meter reading sa department na yon nung nasa Regina ako. At ano po yan, kumbaga sa Meralco po. Ang SAS Power po ay Saskatchewan Power Corporation po yon. Kumbaga sa atin ay Meralco company. Government po yan, provincial government po yung company na yan. Maganda po yon. At nataon na talagang nagkaroon ng hassle, yung medyo malayo at hindi naging maganda yung travel
Kaya po naisipan kong iwanan yung trabaho na yun at bumalik na lang dito sa lugar namin dahil malaki nga po ang trabaho, ang kinikita ko doon, pero happy naman yung gasto dito dahil nandito yung pamilya ko at gasto rin din po doon sa may Regina. Kaya sabi ko balik na lang ako dito. Kaya so yun na po muna. Thanks for watching. Nag-share lang po tayo. Ayan.